Balik po tayo dito sa Pilipinas, mga kapuso. Yung mga kasama po noon ni dating Pangulong Cory Aquino sa paglaban sa pagbabago ng konstitusyon o charter change o chacha noon yun, no? Panahon ni Tita Cory, handa raw labanan ang pinapaboran ngayong chacha ni Pangulong Noynoy Aquino. Nakatutok si Sherian Torres. Sa mga nagdaang malalaking protesta laban sa charter change, nakapronta si dating Pangulong Cory Aquino noong 1997 laban sa itinutulak na charter change ni dating Pangulong Fidel Ramos. Noong 1999, sa Ayala Avenue laban naman sa charter change version ni Joseph Estrada. Taong 2006, balikalya ang dating Pangulo para sa isang prayer rally laban din sa charter change naman ni Gloria Arroyo. At muli, June 2009, kahit may sakit na ang dating Pangulo, nagpadala pa rin ito ng mensahe sa anti-chacha rally. Kaya ang kilalang kaibigan at kaalyado ng mga Aquino na si Attorney Rene Sagisag, mapipilitan daw labanan ang Pangulong Noynoy kung itutulak nito ang pag-amyenda sa saligang batas para palawigin ang kanyang termino. I won't support Noynoy if he runs again. If it happens, I probably will campaign against him. Maging ang isa pang kilalang kaibigan ng mga Aquino, si Vice President Judge Marbinay, lalabanan din daw niya ang tangkang baguhin ang 1987 Constitution na ginawa noong panahon ni Cory Aquino. Sabi ni Binay, di na raw dapat itong ipilit ni Pinoy dahil pwedeng hatiin ang usapang charter change ang mga Pilipino. Tulad na nangyari noong mga nakaraang administrasyon. Bukod dito, pwede rin daw magkaroon ng political at constitutional crisis kung itutuloy ang chacha ngayon. Sana huwag siyang magpadala dun sa mag-a-advise sa kanya na may self-interest at saka mayroon sa may reservation. Parehong sinabi ni Nasagisag at Binay na huwag pakinggan ng Pangulo ang mga bulong sa kanya. Wala anyang indispensable na leader sa bansa, kaya ang dapat daw, gayahin ng Pangulo ang kanyang ina na kusang loob iniwan ng kapangyarihan sa kabila ng sulsol ng marami. I want him to rest. At siguro, bata pa naman siya. Let him enjoy fatherhood na rin. I want him to be like his mother, not hungry for power. Pero iba ang sinasabi ng mga kapartido at kaibigan ni Pinoy ngayon. Marami na raw ang may gustong ipagpatuloy pa ni Pinoy ang kanyang termino. Katunayan, kaya raw ng mga kapartido nito na magtrabaho para maipasa ang charter change bago matapos ang termino ni Aquino sa 2016. Marami ang nagsasabi na para masiguro yung daang matuwid, wala nang mas mabuti kundi ipagpatuloy ni Pinoy yung kanyang pamumuno. No? At mangyayari lamang ito kung magkaroon ng second term. Kayang-kaya kasi na-prove na naman namin before na pag merong challenges, may mga demands, kahit may mga time constraints, kahit may mga obstacles, na-accomplish naman. Paglilinaw ng palasyo, hindi term extension ang habol na Pangulo sa charter change. Hindi rin daw para bawasan ng kapangyarihan ang Korte Suprema. What I remember that the President said was that it was not about clipping judicial power. He talked about restoring a certain balance between the executive, the Congress, and the judiciary. Sherian Torres, Nakatutok, 24 Oras.